Beli. Diyan po, nasaan tayo ngayon? Nasa na po tayo mga kabeli, sa Megadike. Megadike. So saan tayo papunta? Sa Borac po mga kabeli. So yun mga Beli, shoutout po kay Tito Angelo Sotocayo and Tita Alma Sarmento. So ito mga Beli, pangilan na to? Pangatlo po, pangapat na nating event sa kanila. So regular customer natin sila. Yun mga kabeli. Maraming salamat mga Beli sa sumusuporta sa Kabeli. Okay mga Beli, on the way tayo. Nandito na tayo sa Megadike. Yun po mga kabeli. So mga kabeli, ito na po yung bahay. Yun po. Mga Beli, nandito na tayo. Napakagandang bahay. So yun mga kabeli, ito po. Nakapag-set na po tayo dyan mga kabeli. Tapos ito po mga kabeli, nag-aayos sila. Kuya Poy. Ayun, binubunglas natin yung ating port yan po. Palit yung belly mga kabeli. Ilang kilo yung kay Jeffrey? Hindi ko alam ilang kilo to. Pero siguro saan to? 3 kilos. 3 kilos. Alis lang ating buto. Ayan, ganyan po yung pag-alis ng buto mga kabeli. Walang, ano yan? Ayos po. Okay. Sige po, sa kabila. Nag-iwan na po ng gulay. O dyan. Oh, actual king. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Tagwag. Na? Bawang. Ano lulutuin natin paringgo? Chapsoy. Chapsoy. Liempo. Liempo. Jumbeli. Lechon belly. Fried chicken tsaka Chapsoy. baby back. Yun. Kapat po mga kabeli. Di ba mga belly? Ito yung ating lechon belly. Ito na lang natin po sa sas. Paano naman po tayo? Ayan ko dyan pa yung ano yan. Temperature niya. Yung unang set po ng isang oras 200. 200. Ito po yung 200 niya Celsius. Tapos, Ito yung time natin. 60 po. oras. Pag po naubos to, isang oras na po yan. Tapos lalagay natin sa 225. Yun. Hanggang sa lumutong na siya mga kabili. Pero 200 muna. Ilang oras siyang kuya dyan? Mga 2 hours mga 2. belly. Yun. Medyo maliit lang yung lechon belly natin. Yung mga kabeli, bumarinate tayo ng fried chicken. Yun, shoutout po sa lahat. Sisunin mga kabeli. Kasi mga kabeli.
Black pepper. Chicken powder, mga kabili. Ito yung chicken powder natin. So, yun mga ka-Jepoy. Yun, mimix lang natin mga kabili. Ano yan? Fried chicken mga kabili. May seasoning na yan. Meron. Nagdag ako ah. Oo po. Huwag kang magagalit. Yun. Oop. Yan, mimix lang natin mga kabili. Pa, linis ka dito po. So yan mga Beli, nandito na tayo sa bahay nila Tito Angelo and Tita Alma Sarmiento. So shoutout po sa Sarmiento family. Yun, Yan shoutout na, bakit tayo nandito, Jampol? po. Yan, birthday po ng ano, ng apupuan nila. Oo. Si FG po. Yan, happy birthday FG! Ano sasabihin? So mga Beli, sinama ko si Jan kasi ano lang to, malapit lang sa Riot ng Porac, saka malamig na po yung panahon, umuulan na kasi. Oo, pangulan. Lagi ko. Balik na ako. Lumit na daw yun dyan mga Beli. Yan mga Beli, happy birthday FG. Yan, so ito mga Beli, pangatlong set na natin dito sa Pamilya Sarmiento to. So, isang taon na kasi Isang nung taon po. unang event namin sa kanila, nasa Concepcion Tarlac, kay, yan, shoutout po kay Doc. Do sa rest house naman po ni Doc namin ginawa. So 1 year na, birthday din po ni FJ yun nung mag-event tayo. Tapos ngayon pangatlo na to. Opo. Ang pogi-pogi Sabi mo. na ako. So mga Beli, yan na, shoutout Tita Alma and Tito Angelo. Angelo. Yan, happy birthday Happy FJ. birthday po. Love you. Love you. So mga Beli, nag-start na tayo doon. So nagpapakulo na ng pasta si Jepoy. Nakapag-marinate na rin ng chicken. Saka Doon po nga na, lechon belly. lechon belly, nakasalang na po. So yan, mamarinate naman natin yung baby back. Tara. Ito po. So Abeli, ayan, nakalimutan ko, napakagandang rest house itong pinuntahan natin. So yan, bago lang po to, bagong gawa. So isa sa mga pangarap ni Jampo lang magkaroon ng ganito. Tayo lahat po mga belly. Tayo lahat ng kabeli natin nangangarap ng ganito mga Abeli. Pag ito may rest house. Yun po mga belly. Dito po tayo. Yun. Pakalaki. Tingnan mo! Tapos may kubo po doon mga kabeli. Yan, isang bagsak! Ang linggo, isang bagsak! Jepoy! Ayan. Okay mga Beli, yan napakita ko na pa yung bahay. Opo. Mga Beli, mamaya ipapasyal namin kayo sa loob naman. Okay, go! Tanatan na natin itong ano? Iba, ribs! Ayan, hand gloves lang tayo. Yan, shoutout nga pala kay Kel, yun na taga Mexico, Pampanga. Yun. Yun po, lalagay na po. Ano to? Brown sugar. Mga Beli, lilipat ko lang, mainit to kay Jepoy. Yun, barbecue marinated. Gapo lang dito na tayo. Yun, mustard. Hey, rosemary. Black pepper mga belly. Yun, si kumare. Rosemary. Last, banana ketchup. So dito pwedeng tomato sa banana. Yun na po. Anong pinagkaiba na? Maasim po yung tomato. Ito yung banana, Na matamis. matamis. Mayumo. Mayungo. Kung alam naman si Jepoy, tignan mo, seryoso dun. Yun, medyo mainit yung ano natin mga kabili. Mga Beli, ito na yung ating Baby back. ribs.
Go, lagay pa natin kalate. Mga beli, nagdagdag tayo. Op. Nagdagdag tayo ng Barbecue marinated. So ito mga beli, 8 kilos. Tapos 8 kilos na fried chicken. Tapos 3 kilos na Lechon belly, chicken belly. 1 kilong spaghetti, Tapos 3 kilong. chop suey. So budget for 17,000 mga beli. So pag mga ganito mga beli, kaya ng pakainin na 50 katao. Yun. Okay mga beli, mamarinate ko muna ito ng at least mga 20 minutes. bago natin Ilaw fire. pakuluan. Yo po. Gumagandang lalaki ka ngayon. Hindi na po lata. Kamusta yung BF mo? Walang ganon mga kabeli. Ha? Walang ganon. Roberta! Joke lang po yun mga kabeli. Okay mga beli, mamarinate muna natin to in 20 minutes or 30 minutes bago natin pakuluan. Para kapit na kapit yung Ingredients. lasa mga beli. Thank you. Tres, isang bagsak! Ay, tinatalo ka na ni kuya mo. Mas magaling gumiling. Ganun lang sa kanya, sa akin, ganyan-ganyan, no? Isang bagsak, John Paul. Ay, may nag-comment na galing mo daw gumiling. Hindi po totoo yun mga kabeli. Ako magaling gumaling. Ulitin nga natin yung ginawa mo na yung Zumba. Kapag ganyan-ganyan. Yun. Si Janjan kaya yun eh. Inom lang ng tubig mga kabili. Medyo mahilig yung panahon. Kaya mga beli, lulutuin ko na yung sauce ng spaghetti. Hindi ba? Di ba kabili, mainit na yung mantika natin. Temperature na. Nasa 25 plus na. Di ba kabili, mainit na yung ating mantika. Lalagyan na yung ating fried chicken. Tingnan mo natin, baka masunog yung harina. Yun. Pakpak. Kita. Ayos, Paul. Okay, thank you. Kaya beli, magluluto na tayo ng spaghetti sauce. Yun po. Butter. Mga beli, butter na may konting mantika para hindi madali masunog yung butter natin. So, mga beli, bawang. bawang. So yung spaghetti natin is 1 kilo. Kuya, Sibuyas. So time check tayo, alas 3, kailangan alas 4. Yes, Wala, 5 PM Five. ang usapan dito. Giniling. giling dyan, ay tako. Beli, pork giniling. Janjan! Tres! Sambagsak po! Okay mga beli, ito to ha. Gigisa lang natin ng Uy. gigisa natin ng maigi. Black pepper. Chicken powder pa. Beli, konting chicken powder.
girlfriend mo? Nga po. Pasong ka. Ano po? Gusto mo girlfriend? Nga po. Toto na ako. Pwede ka ka. Mga beli, hotdog. Yun, hotdog. Yan. Sauce na. Okay mga beli, lalagay na natin yung sauce. Spaghetti sauce. Yun, 1 kilo. Ketchup. Mga beli, konting brown sugar. Keso. Okay mga beli, pakukuluan lang muna natin to, tapos titikman na natin. Okay mga beli, titikman na natin. Malapit. Matali dyan, matali. Labon, labon, labon. Ayos. Okay. Mga beli, konting kulo pa. Asa yung pasta natin. So mga beli, mimix ko na yung pasta rito. Kukuha lang tayo ng pantopping sa taas. Gano'n natin yung mga beli, kumuha na tayo ng pantoppings natin sa taas sa ating spaghetti. So 1 kilo to. Bagsak. Ito na po. Mix. Mga beli, okay na yung spaghetti natin. So nakailan na tayo, Koy? Isa. No. Fried chicken, lechon belly, spaghetti. Dalawa na lalulutuin natin. Then, kasala na rin baby back. So ano na lang? Chapsoy. Ano na lang? Okay. Okay, plating. Okay mga beli, ano na tayo, chapsuy. So bawang Sibuyas. buyas. So mga beli, papupulayin ko lang yung bawang sibuyas habang bumabagsak sa stress. Ulit-ulit lang po. Hey, shout out na yung mga nakamiss sa'yo dahil ilang na mga beli, dahil wala si stress ng ilang araw dahil may exam siya. Pasensya na po. Miss you po. Miss you all. Kamusta yung exam? Okay lang po. Pasado o bagsak? Alanganin. So yung mga beli, may exam yung bata. Alanganin daw kung papasama hindi. Parang. Pag-iusap na po. Nasa pag-iusap na po yan. God, tanong na. Okay mga beli. Ano po yun, chicken liver, tsaka chicken breast. Mga beli, lalagyan ko na ng black pepper. Diyan, takip! Mga beli, tatakpan muna natin to hanggang sa maluto yung manok. Tapos, yun na, sunod-sunod na, gulay, ano. Yun. O, chapsuy lang to mga beli, 3 kilos. Sige. Okay mga beli, yan mga beli, okay na itong ating Sa ugpo mga beri. So, yun. Lalagay na po. Ano po yan? Carrots, saka Sayote. Broccoli po.
Yun po. Huli na to. Bagyo beans. Tengan daga. Yun, Bagyo Baguio beans beans. na belly. Water. Tingan daga. Tengan daga mga belly. Guys, mushroom po. Sige. Yun po. Chicken cubes. Chicken powder. Oyster sauce. Yun, liquid seasoning. Taas. Open. Cauliflower. Broccoli po. Kala Tubig. ko cauliflower eh. Tubig. Ito po yun, celery mga bili. Red bell. Yun, last, red bell. Mga belly, konting. Brown sugar. Konting tubig. Tubig. Yun, titikman. Marami mga beli. Okay. Masalat. Tabang. Mga belly, konting oyster sauce. So yung oyster sauce kasi may konting alat to. Yun ang inaanap ni Ingo. Apo. Yun, pampalapot. Cornstarch. Tutukan mo, cameraman. Yun, cabbage mga bili. Di ba repolyo ito? Polyo, pwede din. So ito mga belly, okay na to. So yung repolyo, hindi kailangan luto-luto. Yun. Kahit ano po, half cook. Hapok. So ayan mga belly, tapos na tayo. Tapos na tayo po. So yung baby back ribs na lang hinihintay ko mga belly. Hey, waiting. Fried chicken po. So yung mga belly, may pinaluto silang Ano po isda. yan? So talakito kata to. Talagitok po mga bili. Kita mo? Pakalagay. Thumbnail. Thumbnail. Yun. So kami naman. Mga belly, sweet and sour. Sweet and sour. Sweet and sour. Talagitok. Okay. So gagamitan ko na ng ano to, pineapple juice para medyo Maasim. maasim na manyaman. Matamis-tamis eh. No? Okay.
Di ba? Ayan. Oh, si Kabeli, gusto niya sumaya, meron silang 5,500 o 1,000. Si Kabeli gusto namin sumaya, basta kami SM. Nauso sa amin ngayon kahit si Kabeli. Kumbaga naging ano niya. Wow, kembali. Opo, tita. Malungkot na. Gusto niyo sumaya? Para bulisak mo. Oy ka dyan, gusto mo sumaya? Gusto mo sumaya? Ganun pala sumaya? Yes, siyempre, pagka gusto namin sumaya. Si Anika, pag gusto Ayan, sumaya. shoutout Anika. Ilan to? Say hi. Hi. Say hi sa mga cosplay. Ay mo, be. Nahiyahiya kasi to eh. Shout out, sarap. Ikaw gusto mo sumayan eh? Yeah, dali. Birthday celebrant. Ayun na, baby boy. Gusto natin sumaya. Sumaya? Ayan na yung mga sakapilang na. Gusto mo sumaya? Ha? Sabi niya, pag-picture tayo. So mga belly, okay na yung baby back. Malambot na pa Malambot na mga kabeli. Nalalaglag na ano. Nag-iwalay na sa buto. So mga belly, tuturbo lang natin yun. Tapos yung pinagpakuluan ng sauce na yun, yun ang gagawin natin sauce. Gagawin natin pinaka-sauce niya. Sunod ko dito sa talagitok na itong mga belly, nasa 2 kilo pa. Eh, ikaw, gusto mo sumaya? Opo mga kabeli. Sumaya. Tres, pa-picture daw sila tita sa'yo. Hindi po, nagbibiro lang po. Hindi, totoo. Ano name po nila, tita? Aida. Tita Aida. Ayan, Aida Castelo Sumang. ayun, Tita Aida Castelo Suman. Sumang. Sumang. Ayun, sorry. Okay, mga beli. Ang asawa na pamangkin niya. Ayun po. Taga saan po kayo dito, tita? Ako lang po. Layo. Hindi ako mabangan niyo. Sumang. Ayun, si Mr. Sumang, mga beli. Ayan. Isang maano, kapatid niya dito. Baragulin ka, pag baragulin dugo. Ay, mamita po. Ayal din yun na yan. Opo. Happy New Year ito, itang maglito na lang. Thank you po. So mga beli, tapos na tayo magluto. So yung sweet and sour na lang po na pinaluluto nila tita ang gagawin natin. So yun, John Paul, pasok ka na doon. Mag-start na yung kainan. Yun. Thank you po. Opo, tita. So yung mga kabeli, nag-start na pong kumain. Daw po. Thank po, sweet and sour. Yun. So mga kabeli, may nagsiset po dito ng ano, yung playground. Kaya pinapahingan, nilalagay po ng hangin mga kabeli.
mga kabeli. Sa Beli, kala ko sa mall lang meron yan. Ayan, nagsiservice na rin po sila ng mga ganito ngayon. Playground, no? Opo. Nakapaglaro na dyan. Dati po sa atin. Or sa National Park. Mga bakal dun. Mga bakal yun eh. Ito, ano yun? Ayan, sabi ni. Kasi papalatin na lang. So mga kabili, dito po may naglilitsyon. Pata ng baka. So mga Beli, yan ano yan? Fernando's Lechon Baka. Tol, saan kayo, Tol? Angeles City, mga Beli. So natikman ko na dati itong lechon baka nila. Napakasarap. So ito, ano to, nasa 25,000 tong kita ng baka na to. Tol, mga ilang kilo yan? 40. So mga Beli, 40 kilos yung kita ng baka. Yun, lechon baka. Yun. Kaya Beli, oh, sarap po. So 40 kilos. Yung amoy niya, grabe. Bango. So, yun, sa mga gusto na lechon baka, search nyo lang po yung ano, Fernando Lechon Baka, Angeles City. Thank you. Kabeli na. Opo. Ayan, bengi isang kalitan. Ay, mga kata. Kaya pare. Pare, mga pagkinilangan. Ay, nagbibigay yun. Wow. Dapat din mga paper please na rin. Yan ang lakad. Basta, kanina kumapay ka rin. Balagtagan tayo ka. Camel. Patagay, kaya ba pa? Ikan ka ang kaya. Hindi rin na Mirnas na yung tarlak. Kaya pare, mirnas na yung tarlak yung tabi yan. Opo. Kasi nga, mirnas na pakikita pare. Ito pala eh. Ano po? Nakakain na. Yun, go po. Kaya, kamusta na po yung pagkain natin? Ayos. Yun. Go po nanay. Maulit to, maulit. Maulit po. Kaya baka pwede mong pabati si birthday boy. Sino? Birthday boy po. Si FG. Pabati po ng happy birthday. Yun. FG! Happy birthday!
From Lolo. Thank you po, enjoy po. Yun. Hello po. Yan na, kamusta naman po yung pagkain natin, Tay? Okay. Naman, masarap. Sarap naman, the best. Outstanding. Yun. Belly. Baka pwede mo pabati si birthday boy, FG. FG po. Happy birthday, FG. Yes. Thank you po. Enjoy po. Yan na. Hello po, tatay. Kumusta po? Kamusta po yung food natin, Tay? Manyaman yun eh. Manyaman. Diba? Lalo naninim. Baby back po. Ang favorite ribs eh. Opo. Okay. Thank you po, Tay. Thank you po. Thank you po. Hello po. Aisha, Ingay. Wishing birthday. Yun. Pwede yung pabati, yung birthday boy po. Si FG po. Happy birthday, FG. 6th birthday of FG. Happy birthday. Yun. Thank you po. Enjoy po. Thank you po. Yun. Hello po. Yan na. Birthday, FG. That's it. Happy birthday, FG. Hello po. Hello po. Opo. Birthday, FG. Anak Megan. Ha? Inatay po pala ni FG. Yun. Hello. Happy birthday, Thank you, Anak. Kabeli. Thank you, Kabeli. Yan na. Kamusta naman po yung food natin? Ay, masarap naman. Yun. Palagi si Kabeli talaga. Thank you po. Enjoy po. Thank you. Thank you. Yun o. Hello po. Happy birthday, FG. Happy birthday, FG. Oh, you say hi to your lolo and lola in the States. Hi. Nanay, mamo. Shout out lang, mamo. Oh, dapat mo. No, you shout out your lola and lolo. You say hi, Lola, Mimi. Nanyo naging mamo? Nanyo naging mamo? Elsie. Elsie, hi Elsie. Yan. YouTube yan eh. Sige po. Sa mga kabeli dito po yung mga bata naglalaro na po. Let's go to different. Let's go to the street. Hello boss. Ito po yung isa mga kabeli. Tapos meron po doon. Yung maraming bola. Hello po mga kabeli. Busy tres oh. Nilinis ko na po yung nagugasan ng mga kabeli. Ayos po. Ay, mayat ang tumira niya sa ako. Pero, nung unang na... Hello! Hello! Sasabi mo na ako sabi-sabi! Nakakabot ka ng kukuha! Baka ma-discover ako dito. Baka may gusto po yung shoutout. Batiin po. Ha? Baka may gusto po yung batiin. Yung birthday boy po. Si FG. Hey! Birthday FG! Love you! Thank you po. Hello po. Hello po. Ano? Pang... Ay.
galing yung birthday ni Ma. Birthday cake. Kasi akala ko tayo lang. Ayos po. Oh, you know speaker? Sing na, sing na. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, ako tinulak na mo. Yay! Oo, si Ace. Tinulak na mo. Kaya mo si FG mag-give. Si FG mag-give. Si FG ang mag-give. Ay, that's for birthday mo. Get one for Mandy. Give one for Mandy. Si Damien. Jam. Jambi. Ate Jambi. Oh! Butchik. Jambi. Olivia. Butchik. Olivia, Bianca. Chip! Ayan mo. Butchik. Chip! Here! Chik. Thank you. Ashton. Yay! Ay, mga video. Nakakarin na. Hindi na kayo, baka na kayo. Ayan. Hello po. Hi, this is my 90 years old big auntie. Yun. Hello po, Pinsan nanay. ko Ines from California and Aris. Hello po. Yan, baka may gusto po kayong batiin. Shout out sa mga employee mo. Nino. Diretso siguro. Hindi, kahit ka na. May shakya, laya balsam yan. Ay, pabati na lang po yung birthday boy. Si FG po. FG. Yun. Thank you po. Thank you po. So ayun mga Beli, tapos na tayo magluto at magpasaya dito sa may birthday. Yan, shoutout kay Tokayo Angelo. Yan, lolo po no may birthday sa Tita Alma. Sarmento. Anong pangalan ng PG? FG. FG. Yan, happy birthday FG. Orlando Ford Jr. FG. Hello po mga kabeli. Happy birthday po. Long live sa'yo. Happy birthday po. Birthday po. Birthday po. Ay, kaya ka. Kaya mga Beli, maya magpapaalam na tayo. So, time check, 7 PM. Yes. Ayos mga kabeli. Ay, si Gabriel. Hello po. Dok, kilala niya ba? Opo. Nanonoto ni Kabeli. Yun eh. Yan. Yan, ako yan. Kilala niya ba? Ay, ala nita sweet and sour ne. Ligisan na po ata, tita. Yes.
naglalaro yung mga bata. Kunin mo siya. Kunin mo yung kamay niya. Swing natin siya. Kunin mo yung kamay niya. Bilis! Aray! Parang gusto mo maglaro ko ah. Akyat na. Oy, dyan, nandiyan ka. Talon dyan. Talon. Dali. Yan na, ball. Baby, ito po yung bola. Yan yung bola mo. Di ba tayo? Tigdo ka dyan, tigdo. So ayaw maglaro ni dyan. Inano siya ni sir, yung tatay nung may birthday na kung gusto maglaro. Galing dyan ah. Dakdak na dyan, dakdak. Jandak na, dak. Jordan ka ng Jordan. Uy, Jordan Pool. Okay, Mabeli, paalam na tayo. Diyan, Paul. Tara na. Sa Mabeli, paalam na tayo sa may birthday, saka sa lolo at lola. Thank you. So Mabeli, paalam na tayo kay Tita Alma. Yan. Yan. Opo, Tita. Ayan. Kabel. Maraming salamat po. Thank you so much. Again, this is the third time. Pero mo katawa. Nakablo kami parehas. Thank you. Ayan, maraming salamat po. Dance, wait, I'm gonna dance. I'm gonna dance. Okay, go. Wait, I'm gonna dance. I'm gonna... Wag na, you just shout out. One to go. Hoy, nasa vlog ka niyan. Sa YouTube. Huli ka. Tita, maraming salamat. Thank you po. Ayan, paalam ako kay Tito. Tito Jen, una na kami. Maraming salamat. Thank you po. Kapitan Mechanic. Ay, Yes, Mayor Mechanic. ayan, Arnel Dolores. Shout out po. Thank you po. Okay, my friend Ken, and then Miss Areta. Opo. Punta ko sa Spain eh. Una na kami na. Okay. Thank you. Opo. Thank you. Okay. Thank you, Tita. Opo. Okay. Nasa si Doc. Opo. Confirm. Doc, una na po kami. Doc. Marami po salamat. Thank you po. Okay. Tita, bye-bye po. Ma'am, una na po kami. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you. Alvin, tayo ka! Si Alvin, shout out kay Shout out, Alvin. Panulan mo yan. Isa pa. Go! Tita, una na kami. Maraming salamat. Thank you. Opo. Okay, thank you po. Thank you, Tita. Boss, una na kami. Sir, muna na kami. Nakal salamat po. Thank you po. Thank you. Opo, maraming salamat po, Tita. So, Mabeli, nasa bahay na tayo. Nasa farm. So, dito kami dumiretso. Hindi ako nakapag-outro dahil naiya akong magsisigaw doon. Ay, kumakain ka na lechon. Thank you kay Tita Alma nyo. Pinabawanan tayo lechon. Thank you po, Tita Alma. So yun mga Beli, nagbigay nga po pala ng 2,000 yung father nung may birthday. Ayan. Para sa team. Share daw kayo. Thank you po, sir. Press. God bless po. Okay. Okay, magic word. Ingat lahat. God bless all. Thank you.